afternoon pa rin mga ka-growers, Bet 1000 plus foliar fertilizer, ano. Nandito naman po tayo sa Naldaran, no. Dito po ay sibuyasan ni Kagawad Leo Gagar, ano. Nandito po yung kanilang sibuyas. Ayan. At ginamitan ho ito ng Growers Bet 1000 plus foliar fertilizer. Medyo malalaki na ho actually yung ano. Ganyan ho kalalaki yung ating mga sibuyas dito. Ayan. Tapos ito, ayan, gaganda. Ang ganda, maluwang naman po ito. Tawa ng Panginoon na karamihan dito sa parting ito tinamaan talaga, pero ito nakatayo. Ganda, no? At siyempre, number to call, Kuya LP. Yung Growers Bet 1000 plus po natin. Repeat po natin. 0928-539-8235. Growers Bet 1000 plus. At sa mga nagtatanong kung paano umorder, pwede ko kayong umorder sa Lazada. Makikita niyo yung page natin na Growers Bet 1000 plus. Ano po, foliar. Tapos doon po sa TikTok, Growers Bet 1000 plus pa rin po. Growers Bet 1000. Tapos kung gusto po ninyo na may padala po sa inyo immediately through GNT, pwede ho kayong mag-direct order sa 0945-637-2281. Ano po? Ulitin ko ho, 0945-637-2281. So, yun po mga ka-Growers Bet 1000 plus foliar fertilizer. God bless everyone and to God be the glory. God bless the farmers of this land.